Samantala, road accidents nangunang dahilan ng 911 calls sa Pangasinan noong 2025. Iba yung pag-iingat sa kalsada, ipinaalala ng PDRRMO. Para sa detalye, pakinggan sa ulat ni Idol Aaron Navilgas. 104.7 IFM Report. Nangunguna ang mga aksidente sa kalsada bilang pangunahing dahilan ng mga tawag sa Pangasinan 911 noong 2025. Dahilan upang muling ipaalala ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office ang kahalagahan ng ibayong pag-iingat at responsableng pagmamaneho sa mga lansangan. Batay sa tala ng Pangasinan 911, umabot sa 286 emergency calls ang may kaugnayan sa vehicular accidents sa loob ng taon. Mas mataas kumpara sa iba pang uri ng aksidente. Pinapakita umano nito ang patuloy na banta ng mga aksidente sa kaligtasan ng mga motorista, pasahero at pedestrian sa lalawigan. Ayon pa sa PDRRMO, mahalagang maging maingat sa pagmamaneho, sumunod sa mga batas trapiko at panatiling nasa maayos na kondisyon ng mga sasakyan upang maiwasan ang aksidente. Binibigyang diin din ang disiplina sa kalsada, lalo na sa mga pangunahing daan at accident-prone areas. Samantala, pinaalalahanan ng publiko na sa oras na makasaksi ng aksidente, manatiling kalmado at unahin ang sariling kaligtasan bago tumawag sa 911 hotline at magbigay ng malinaw at tamang detalye ng insidente. Hindi rin pinapayuhan ang agarang paggalaw sa mga nasugatan maliban kung may agarang panganib at iwasan ang pagdagsa ng mga tao at pagkuha ng video sa lugar ng insidente. Patuloy ang paalala ng mga otoridad na ang agarang pag-uulat sa pamamagitan ng 911 at ang kooperasyon ng publiko ay mahalaga upang mabilis na makaresponde ang mga emergency team at maiwasan ang mas malalang pinsala o pagkawala ng buhay. Kasama mo sa IFM News Tugupan, Idol Aaron Navilgas, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.